Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. That you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. Here comes again your DJ Momning here at 99.9 FM Radyo Guagua. O hindi na naman po yung kakatamang pamilyang Kapampangan. Mayop agat panapon po kaya kayo nga. Yes,
sa buong Guagua, to all our townmates here in Guagua. Hello and good afternoon to all of you. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yeah. And of course, it's too early to sign in there in Pakistan. Hello, Pakistan. Good afternoon or good morning in Pakistan. Yes. Advocate Bakhtiar Gangro. Yan. Good morning. You are one of the first signing in. Yeah, all right. Thank you so much, Advocate Bakhtiar Gangro. And Edrin Kayanan. Yan, hello. Sabi niya, hi mom. Wow. Thank you so much for watching. Okay. And of course, ang ating top fan, si Ludwig Sunglao. Hello, Ludwig. Kamusta? No? Absent tayo. I was absent last Sunday. Really, I was having a fever then, no? And ngayon, konti-konting ubo-ubo na lang. Alright? And medyo nanumbalik yung aking nararamdaman na konti-konting hilo, no? Kasi nagkasipon tayo, yung medyo may vertigo tayo ngayon. Nevertheless, I cannot miss this another Sunday, no? Kailangan makasama ko kayo na aking mga kapamilyang Kapampangan and of course, my family in the whole world. Yeah. Yes. Sir Rolly Songko is watching there in America. Maya Pabengi, Sir Rolly Songko. Dakal-dakal salamat king kekang pa magsuporta lagi kayong pamilyang Kapampangan. Katula ko keka, anya nga ba sa aking post mo? Ating mag-scam keka. Ating mag-scam ka nga pong Marianong Garapon. Eda balo atin yung code Sir Rolly. O yan, may maksingya kaya. And, wow, si John Salalila is watching. Pa-shout out po, Ten Dickinson, ma'am. Wow, great Ten Dickinson. Hello, shout out from John Salalila. Yan. No, yung ating mga classmate dyan, sina Joshua, sina Ardens. Siyempre, yung aking favorite, kahit na hindi siya nanonood ngayon, sabihan mo, John, kang Mr. Bondok, no? Kay Mr. Bondok, si Julian, yan, binanggit ko siya sa radio. Sina Jarian, yan, si Jarian Soto, sina Jonathan, sina Jamil, si Jabbar, si Soraya, yung ating president, no? Sino pa ba? Si Daniela, si Rahima. Diyos ko, potay ako abanggit kanita yung buong klase. Kain na ako. Meg attendance kayong buong 10 Dickinson. Hello, good afternoon to all of you 10 Dickinson. Yes. At tune akaapong Marianong Garapon, mayap akaorasan mamning. Oh yeah, today is the birthday of Advocate Bakhtiar Gangro. Yeah, happy birthday! Yan, happy birthday from the Philippines, Advocate Bakhtiar Gangro. Yes, okay, be happy and I pray to God that you will have more healthy and wealthy years to come, Sir Advocate. Yan, and wow, yung ating Iris Abigail Rosella Alcantara is watching. Yes. Hello, Ma'am Ning. Pa-shout out po. Miss you, Ma'am. Yan. And shout out to all the 10 Frost. Great 10 Frost. Hello. Yan. Galing kay Iris Abigail Rosella Alcantara. Yeah. Sino ba yung ating mga natatandaan na pangalan dyan? Si Nicaela, si Raisa, si Chelsea, si Christine, siyempre, the president, si Sofia. And yung kaya katang best friend na Bono. Hello, Bono! Alright. Sina Baste, sina Andre, siyempre si Rain. Sino pa ba yung ating mga si Pukot? Yan. Si Miss Pukot. Sino pa ba yung ating mga natatandaan? Si Erica, yeah, si Dare, yan, si Mr. Dare, no? Alright, so tell them, Iris, that I mentioned their name. I shout out their names on radio, yan, no? And coming from Tricia Alvendia,
Grade 10 po! Ay, Diyos ko, ano yun? Balamrin ka ng estudyante. Mag-recitation tamo na Grade 10 po! Siyempre, yung kanilang president, si Kathleen, yan, Navarro, si Dwayne. Sino pa ba yung alam natin pangalan dyan? Si Sander, si Aaron, si San Roque Boy, si Ken, si Jeremy, si ano kasing pangalan nun? Ba't nakalimutan ko? Si Jaren! Yan, si Ivan! No? Sino pa ba? Wala na ba? Ay, si Nicholas! Siyempre, no? Si Rizzy! Yan, hello! Grade 10 po! Welcome to Pamilyang Kapampangan! Alright! And Zel Makabayan ba? 10 Shakespeare! Alright? Okay, 10 Shakespeare, no? Sina Kimberly, sina Jarrell, si Ezekiel, si Madeleine, si Yvonne, Ranel, si Aaron, si Leo. Sino pa ba yung ating mga grade 10 Shakespeare? Si Dave, yan, no? Sina Jade, si Bakay. Si Angela, and of course, yung ating magaling dyan, si Lance Jairus. Hello! Good afternoon to all of you, grade 10 Shakespeare! Alright, wow! Sir Mark, mag-attendance ko atakin. Yes, good afternoon to the singing, the best singer, the singing math teacher, no? Of Betis High School. Napakagaling na maestro sa mathematics, si Sir Mark Castro. Welcome to Pamilyang Kapampangan, Sir Mark. Diyos ko, neo, tateno man mestra ne, Sir Mark. Magmestra-mestrahan la. Ano ba yan? Ila kaya yung magmestra ne. Wala dagalang, kumalwat la kayang metong oras. Alright. Hi kaya pa ka yung Vice. Hello, Vice, ganda. Diyos ko miyo, corazon. Maybe you like to be a teacher, no? Even just for 1 hour, I challenge you. Tingnan ko lang, no? Kung meron kang mapapasagot sa loob ng class, if you're not going to call them one by one, my goodness, no? Tingnan lang natin kung tatagal ka. Isang araw kaya, no? Yan, 1 day lang, no? Isang oras, medyo maikli yan, eh. Siyempre, hiya-hiya pa sila. 1 day kaya, yan, no? Alright? Yes, Sir Mark Castro, no? Thank you so much at I love you so much from the bottom of my heart down to my hypothalamus. Ano ba yan? Katula na siguro Sir Mark kanina. Ginawa ko? Sir Mark? Yan, okay. And good afternoon also to John Paul Pabustan. Hello, John Paul, no? Mega attendance na ako ataking 10 Tennyson, no? Ay, hindi pa. Si John, ayan. Si John, si Prophet Isaiah. My favorite si Isaiah, si Tatalino. Meron kaming Tatalino dyan, eh, no? Si Contact Lens Girl, si Reband Girl, no? Si Decolores Girl, yan. Ang dami nilang pangalan, no? Alright? Kasi po, yung mga ano yan ang mga features nila sa school na natatandaan ko, eh. No? Kasi po, pakamaslara nga, nakimula-tanda na ni Tsura nung itang karelang buwak yung mata doon. Alright? Okay. And then, nino pa kasi rin taga-Tennyson na rin, eh. My best friend si Jared, yan, no? Si Rance Giam, yan, yung anak ni Sir Giam, no? Si Sir Rolly Giam, si Rance, yan. Hello, Rance! Good afternoon na. Miss da ka, ne? Pwede na mo. Lungob na ka, ne? Pwede. Aldoldo, miss da ka. My darling Clementine. Alright? Okay. And Edrin Kayana, love you. Thank you so much, Scrum. Yeah, si Mark yan. And good afternoon there in Canada! Wow naman! Marianito Gaviola Marukot is watching si Kuya Ogie. I love you, Kuya Ogie. Kapogi mo naman ketang-kekang picture, ha? Ating kang kalupang American actor ko yan ko, ne? At popogi ka na, then magpapasibay regalo.
Katulad, kuya, I'm wearing the watch that you gave me, no? At mahal na mahal ko to. Siyempre, mahal kita eh. Yan, eh, kuya. Si Kuya Ogie ko yan. I love you too, kasi. Kaluguran din yung pinsang ko rin. Diyos ko, matuwa na ako, pero bibida ako pa. Thank you so much, kuya. Wow. Optimistic, ma'am. Optimist. Wow, Alright, yan ang ating pa-shout out ka, no? Ten Hemingway. Diyos ko, Ten Hemingway. Edrin Kayanan. Yes, Edrin. Alright. Si Edrin, I think 10 Tennyson ito eh. 10 Hemingway daw. Siguro, tingkan loves ka rin ni Edrin. Wow. Edrin, sining love mo dyan, ha? Nining manuyang ko kaya kakarin. Okay? So, yung mga 10 Hemingway, headed by their president, si Miss Algelan. Yan, si Algelan, sina Paula, si Pagatpat, no? Sino pa ba? Si Gabs. Wow, ang galing-galing ni Gabs, no? Si Mikaela, yan. Jeric, no? Sina Nash King. Sino pa ba? Sina Vincent, sina... nino kasi yung peka malikot dili ka rin. Marlon, Diyos ko, layan patugot. Lilibat kayong buong klase. O yan, no? Miss Vice Ganda, anong gagawin mo sa batang, walang ginawa kundi ikot ng ikot sa loob ng klase. Hindi siya maupo. Diyos mio, corazon. Bala na galang Vice Ganda. Sir Mark, makanyang-kanyan mo. Diyos ko, may kay estudyante kang emobalo nung special na or what. Wow, Diyos ko, special na rin estudyante. May kay Betis High School. You are so very special to us. Diyos ko, kaluguran mi lang dyan. Libad-libad lang yung buong klase. Ko na yung kailoklok mo nalapin mang siping mo bang kanita. Tuknang lang lalakad, tuknang lang lipat-lipat, bala mo tipaklong larentik bunga ni Mayap. Alright. And, ang aking student teacher, no? Wow, sabi ng Edrin Kayana, natin niya ka ng girlfriend ka rin. Wow naman, Edrin, ha? Sino yan? Tomorrow, pakikialaman ko yan. Tomorrow sa iyo. And, ang aking pinsan na classmate, Lisa Espiritu Samera is watching. Hello, Liz! Hi, good afternoon to you. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And Jam Morales, also my former student and now also a future teacher. Hello, Jam! Morning, mestra mo, kini Pamilyang Kapampangan. No? Keng kilog klase at nakatang kay strict one. Pero karas keni, lawen may mamu, Diyos ko, sana galangan mo ko pa bukas. Ano ba yan? Wow, crush niya ka ng Edrin yan. Bukas, Edrin, pakibalwang ken. Kailangan naminan may kanako yan, Edrin. Bala mo galang. Alright? O, reni po rin ka na akong mga ganakang estudyante. Edrin, Isaiah, Ampoy, John Paul, Pabostan. Yan po. Magmula po niyang may sakit ko. Aldoldo, Diyos ko, susunduan da ko rugo keng empty room, keng master teacher's room, no? Alalayan da ko rin nga nakarenya ng pangaganakan. So, at imburi kundili anyang menalangin niya. Yan, manalangin la po rin nga anak mi. Balayo ga lang, Tuturumi la pong manalangin, lalapit keng Diyos. Penalangin na ako pong Prophet Isaiah. Po, na sana, Lord, pagalingan nyo po yung Ma'am Romor keng kayang sakit. Wapan niya man pundimdam ko itane. Nanungnu ka rin po itang lugod, daray nga anak, manyang po kaki, mamabot keng banwa. Yan, po. Makanyan la po rin nga anak mi keng kay, keng Betis High School, aliwa mo po ilang panalangin minunge. Pati kaming mestrada, panalangin dake po lalo na isong ating kepong sakit. Yan. So, alright. Okay, so Jorian Lane Soto is watching. Hello, Jorian Lane. Ayan, sinyat out ko na, Jorian. Ikaw din kanina, na-shout out ko na rin ang mga 10 Dickinson. Okay? Thank you so much for watching, Jorian Lane Soto. Mga estudyante po natin yan. Wow, si Manny Paksiw. Hi po, Mama. Good afternoon po. Good afternoon also, Manny Paksiw. Hello. Welcome to Pamilyang Kapampangan.
Diyos ko, ne? Daramdaman niyo kung mamakbang, Diyos me. Anyapin last Sunday po, ali ko po meg on the air kasi, Diyos ko, ne, ala pong patnain ka na akong kuko, den ka na ako estudyante, palagi ako, lihim-lihim lang may potang manguko na ako keng klase, gino, grabe, ne? Andyang maka face mask ko, syempre, takpang kung panyo ing face mask ne makarinergo ka rin nga anak po tang makayan lang virus Diyos ko no makanyan tala pong kaluguran din kaya katamong estudyante. Alright, sa buong pamilyang Kapampangan, buong kabalenang Guagua, Maya pagat panapon po kaya kayungan ken. Okay, so in topic tamo po ngeni ne. Pasensya na kayo po yung bubiyasang makain Kapampangan. So, yung topic po natin ngayon ay how to make the family happy. Yan, how to make the people happy. Alright? So, Sir Mark, yan, yung lahat ng ating mga estudyante. No? Recitation tayo ngayon. Paano ba nating mapapasaya ang ating pamilya? Mapapasaya ang mga tao sa paligid natin. Yan ang ating topic ngayon. Pag-uusapan, pagkukwentuhan dito sa Pamilyang Kapampangan. No? Okay, and para po sa mga what they call this, for the continuous listening to beautiful music, yan. Switch on Twitch TV po, no? Twitch TV po tayo kapag nagmo-music po tayo. Wala pa rin po tayong radio ngayon. At sana by coming soon, yan. By next week, like that, sana meron na tayong magandang transmitter sa taas. Kusyo, na, nang milyari keng kaya katamon transmitter. Mituran niya tang nano kem babo. Ne, po, sabi ko, pimpo, tagalang manasin niya. Kalupa na kanita ng king Kiss FM, akmaya, alis ma, sabi niya, medulok ya. No? So, siguro sa init, sa ulan, like that, naapektuhan yung ating transmitter sa taas. Nevertheless, thank you so much for FB. Yan, nakakapag-radyo pa rin tayo. And sa Twitch TV, na? Nang sabi ng Manny Paksiw, shout out po sa mga naka-noisy mufflers. Meron pa ba? Meron pa ba? Ha? Meron pa bang noisy mufflers? Kalakas yun naman. Di ba nagbaklasan na tayo? Ne, may nga baklas snoring noisy mufflers. So, pwede ba magkay-kay po? Kung makain paratot, ginuho ko, ne? Sabi ko, pinako rin, may biyasa kong magmotor, pero yung paratot ken dalan. At saka ako singit mong singit, anak shooting, bala mo virgin kayo, mahilig ko keng maskut. Ano ba yan? Ne? Bala mo virgin na pa rin mga yapot. Singit lang, singit keng mga skupadanan. Potang may kadali lang, ne? Potang may kadali lang, may kagasgas la. Sorry na lang. O yun, John Deere, ne? Andyan dirit, never na sorry. Ay, Diyos ko. Wag lang sana ng aking Reyna, no? Ng aking Reyna, ang gasgasan nyo. Diyos ko, may gastusan kayo. Malayo ka lang. Alright? So, ingat-ingat kayo, no? Kayong mga riders yan, mga kamote riders. Diyos ko, niyang misan maka-signal na akong pa-left. Ne, keng school, makasignal na ako. Bayo pa keng elementary, makasignal na ako. Siyempre, sabi na kasi ning LTO, tang medyo marayo ka pa mo, sisignal na ka. Bang kanita rin keng gulot mo, balo din gawan dan, ukar la magbanda. Maka left sign ko. Ing paning maya pa kamote rider ba? Pinarurot siya pa keng siping ko. Diyos mio, corazon. Nung kanitan binggan, may ka na akong Reyna. May maksing ka pala ko da kalisensya keng LTO. Banang galang. No? Buti hindi pa ako nakakaliko at pakabig ko pa mo. Bay, bigla yung linsot kay ka na akong side. My goodness, ne? Siguro bulagya or what do you call that? Color blinding, Maya, ne?
Okay, so kayang tamo pa yung sarili tamo, alis tu tamo po ka rin yung sky nga rin, karing flashers da rin sakyan, nung nukarla po babanda. Bang kanita po, o yan yung sasabihan dayan, ayan ako man kasi meg seminar keng LTO, ne? Kay ko si may mag-seminar, kabud kayo mo tinalan manibela, kay batik balo nung may mayad kayo, ni nung pepakwanan yung lisensya para kaya kayo, ha? Nyapi na yung baloy kaya kayong traffic rules. Yan. So, yan, no? Sa ating mga maiingay na mufflers, shout out daw sa inyo, sabi ni Manny Pacquiao. Okay? And, ano pang sinabi ni Ludwig Sunglao? Hello po, Ma'am Ning. Pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua, 99.9 FM Radyo Guagua, no? Love you, sabi niya. Pa-play po song, Ma'am Ning, Jumbo Hotdog. Wow. No, Jumbo Hotdog. Okay, thank you po and hello po, Sir Alvin Malyari. I love you po and hello, Kuya J. Yan, si Kuya J mo wala dito sa Pampanga. My goodness, sana ingatan nening Diyos, no? Karin man nening mayap. Okay, so magpapatugtog na po tayo ng musika. 26 minutes na po ako nag-ano dito, nagdetalye-detalye ng ating mga kaetsusan, no? Yung ating mga nagchika-chika tayo sa ating mga friends, sa ating mga mahal sa buhay. Alright, again, our topic na ating pagkukwentuhan is how to make the family or the people happy. Yan. So, inaasahan po natin ang lahat ng nanonood ngayon. Okay, please. Mag-share naman po kayo. Magkwentuhan tama ka na tala nga pa sa yaring kaya katamong kalupan tao, lalo na kaya katamong pamilya. Okay? So, Sweets on Twits TV for this beautiful music. Sabi ko nga po, we are the world. Remember this. Wow, Billy Jo Gamboa Angeles is watching too. Hello, Billy Jo. Good afternoon, anak. And to your family. Yan, okay? So, let's sing. We are the world. Wow. Hello po, Ma'am Ning. Miss you. Wow, I miss you more, Billy Jo Gamboa. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcast
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay,
Buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, mag-fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang. Sa pamilyang Kapampangan, still, this is your DJ, Ma'am Ning. Yan. Alright, so Ma'am Belinda G. Pingol is watching. Hello, good afternoon, Madam Belinda G. Pingol, no? Taga Mabalacat yata si Madam, no? And all of the Mabalacat people, hello, good afternoon to all of you there. And of course, sa City of Angeles, kanina, nakalimutan po nating batiin ang buong Kapampangan Province, na po. Sige, pisahin natin banda doon sa Arayat, Santa Ana, ne po, saan pa ba? Sa Macabebe, sa Masantol, saan pa ba? Sa San Luis, Minalin, ano pa ba yon? Yung laging binabaha, ano kasi nakalimutan ko. Ano ba yan? No? Okay, Apalit, nasa ano ko yun nasa utak ko yun no? Nakalimutan ko yung laging binabahang town ng Pampanga, okay? Saan pa ba? Sa Macabebe, sa Apalit, San Fernando, Santo Tomas, po. Papunta na Kenny, Bacolor, Porac, Santa Rita, Lubao, Florida Blanca, and Sasmuan. Hello! Good afternoon to all of you, no? Yan. Nakalimutan natin silang banggitin kanina. And of course, ang aking bunso, Jay Romar, is watching. Hello, Jay! Kamusta na Ken Church, no? Meron silang gawain ngayon doon sa church namin sa Lubao, sa tabi po ng fire station ng Lubao, yan sa likod ng Pineda Gym, no? May gawain po doon ngayon at masaya sila doon, alright? At ako nandito, masaya rin kasama ninyo, alright? Okay, ano pa ba yan? Ang ating topic, do not forget, ang ating topic is how to make people happy, how to make the family happy, alright?
So, I am waiting for your opinions, no? Yung mga sharings natin, kwentuhan natin, magkwentuhan po tayo. Okay? At do not forget to share our program, no? Paki-share pong ating program sa ating mga kaibigan, sa ating mga relatives, sa lahat-lahat sa buong mundo. Okay, so babatiin na natin yung ating mga tagapakinig, mga listeners, watchers natin doon sa Hong Kong. Hello there, Hong Kong. Hello there in Taiwan, in Singapore. Hello. A good day to all of you, and I know that we have almost the same time, no? Oras lang ang oras lang pinagkaiba natin. Mga 1 hour like that, 2 hours, 3 hours, no? Medyo kayo sa amin, mga late ba? Late sila sa atin, no? And ano pa ba yung ating mga kaibigan, no? Yung mga friends natin in Italy, of course, si Kuya Nilo Manakop, yan. Sana makauwi na sila ng ating summer dito at makasama natin sila. Kasama si Sir Rolly Songko, and katatapos lang ng Foundation Day ng ating alma mater, alright? At sayang hindi ako nakapunta, no? We're so very busy, Diyos mio, corazon. At heart no lang ako ng heart sa lahat ng mga pangyayari dito sa ating alma mater, dito sa katabi natin, sa GNC, okay? So, happy Foundation Day po from Pamilyang Kapampangan, no? Yan, kung hindi sa GNC, hindi tayo naging isang magaling na guro, of course. No? Utang na loob natin yan sa GNC, no? Na marami tayong mga nag-graduate dyan at we cannot deny that, no? That GNC is an institution na po. Marami po siyang napag-graduate na professional na ngayon. Lahat ng mga graduates niya ay matatagumpay, right? Okay, ano pa ba yung ating, ang ating nagdaos din ng baka magtampo sa akin yung ating isang eskwelahan, no? Ng foundation ng Santa Rita College. Hello, yan. Po, good afternoon to all the SRians, ang tawag nila sa kanila, okay? So, napakasaya din po ng naging Foundation Day ng Santa Rita College, yan, no? Okay, so, hello and good afternoon to all of you there, my dear colleagues, yung ating mga kasamang professors dyan, no? And the Dean, Shireen Alvaro Carlos. Hello, good afternoon to you. Yeah. Sino pa ba yung ating hindi nabati? Siyempre, ang ating Honorable Mayor Tonton Torres, of course. Po, good afternoon po, Honorable Mayor. Yan. Maganda po ang ginagawa nila sa ating bayan. At I think this week binisita niya ang Betis High School, no? At maraming salamat po sa inyong pagbisita sa aming eskwelahan. Okay, and right now, yung ating school board, ginagawa na po repairing our rooms there in Betis High School. So maraming salamat sa pamahalaang bayan ng Guagua. Yan ang ating mga taxpayers. Maraming salamat po sa inyo. At kami nababahaginan ng parte ng ating mga tax, no? At napaparepair na po yung ating school. Yan. Okay? And this is all for the youth, yan, sa mga kabataan, po. At nakanyaman in discussion mi king college, no? The teacher and the curriculum, yan. What is in the society that makes up this a great factor in the curriculum making. Wow. Yan. Great factor ang ating society, and of course in the society it includes the government, no? So the government supports education very well, yan. Okay? So thank you so much sa ating mga lahat na nakikinig sa atin, lahat ng nanonood ng Pamilyang Kapampangan. Na-miss nyo ako, no? Okay, na-miss nila si Ma'am Ning, alright? So, ano ba ang mga bagay na ikakasaya ng ating, syempre, una, pamilya, ne? Remember that the family is the very main foundation. Okay, the very main foundation of the society. Kapag masaya ang pamilya, masaya ang komunidad, masaya ang buong bansa. Okay? Alright.
So, yan, mga parents, no? Mga parents, paano nyo ba gagawing masaya ang ating pamilya? Wow, katok-katok dyan, mga parents dyan. Okay, so ay, naalala ko si Ate Pat Fernando. Yan, sabi po ni Ate Pat Fernando, sina Cynthia, sina Totart, yan yung ating mga kapitbahay dyan sa Crisped, no? Sabi, hi Ning, nung minsan napakinggan kita, no? Pinanood kita sa radio. Thank you so much, Ate Pat. Yan, si Pat Fernando, okay? Dakal salamat po ka rin kanakong kabaryo. Yan, si Patricia Stevens. Hello. Yan, good afternoon sa iyo. So, though I don't know if you're watching or what this time, no? Or maybe nagpa-practice ka ng kanta-kanta mo. Yan, singer kasi si Patricia Stevens, no? Hello, good afternoon and saludo ako sa iyo for being a single mom. Yan, alright? Okay. What else? Yan, mga parents natin, paano ba mapapasayang ating family? No, yan, mga parents, hello, good afternoon sa inyo. No, number 1 is, do your duty, no, to your children. Do your duty to children. Haliway tang kabudyulapeng, anak. No. Aliway tang kabudyulapeng anak nga anak at kay batala na, my goodness, especially in their education, no? Napakarami po at nakakaawa po yung mga batang hindi marunong magbasa. What happened, my dear parent? Anong nangyari? Bakit yung ating mga anak umabot ng high school, umabot ng grade 10, and sometimes umabot ng college, mabagal lang mamasa and they don't know how to pronounce many words. Oh my goodness, ano ba yan? What happened, parent, to your duty? Remember, parents, you are the first teacher. Okay, you are the first teacher of your children. Yung kakalingwan nito, kaluguran na pengare, do your duty to your children, no? Ituruyo po rin kayong anak, ituro tano rin anak tamo. Diyos mio corazon, ulit-ulit na lang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi na, di ba? Okay. So, yan, no? Do your duties to your children. Alibay tang kabudyonan mo, pepal to, ketiya to, kibatlakwan nyo ka rin nga po da. Hindi nga po, tandaan nyo, magbantela rin, but they are not the one disciplining the children. Diyos ko, lamakan yan de nga po, re nga po, mapanmusiglo. Tandaan nyo yan, except na mo, pingka na ako siguro limestra ako. Malyari buriambi, no? Paleleke itang gadget ng ambi, paleleke ng cellphone na mamatda kung TV, mag-aral ke pang leksyon. So, ikayangan, i-disiplinan tayong buong kabalayan, my goodness. Comes the education of our children, no? We should discipline the whole household. Yan. Imbuong bale, disiplinan tayo. Manok nang ko ka rin cellphone nyo, tok nang yung TV. No? Kapag oras ng mag-aral leksyon, do your duty, my dear parents. No? Malunos kayo ka rin anak yo. At na kung lagu kayo, especially deng pa kaya broadken. Yeah? Pakaya broad la rin asawa yu, asahan da rin asawa yu, rin anak yu, das nandalang matino, kay ba't karatang da Diyos ko, problema yung karelang daralan. Oh my God. At yung pamompe nga rin na papuntaya ka no Canada, kay bating kayang anak, bagsak yo. Ay, Diyos ko. O ita makalungkot rugo. Tabalo, denganak naman, alalang, baka, denganak, nanulang ni kabalan la, alalang feelings, alalang, they don't see, daya kakit, yung kapagalon da rin kaya, repengare, ano ba yan? Okay, alright, so do your duty, my dear parents. Number 1, provide their needs.
No? Provide their needs. Yung pangangailangan da kasi da kalape nga rin ni. Kabud da nalalakwang ka rin nga po, rin anak. Do man they don't give any support. Yung susustentuan din anak ko, bakit naman kaya bating nga puro guyang makalunos kem bieda. So example, yung karelang pamangan. No, pakanantala rin anak, at least 3 times a day. Nung eman pwedeng 5 times a day, 3 times a day. Pakanan nyo po rin anak. No? Migising kayong marano ni kayong pengari pagluto yo rin anak. Alright? Namang ketang magmamayabang ko anyang ako ring ating magaral ay anak, migigising ko rugong maranon bang kanita pagluto ko ring anak paganda pang paganda lang bakalanda. Tuloy itang pangane ko may kagawayang short essay na The Angel at My Home, yung tutukuyan na ka rin ako, no? Anya nga basa ke medyo emotional ko, no? Kinuwento ng LA ko nung makanano kung migising maranon, kakaing kaluto na ning pamangan, aw sangkongan, bala mag-roll call ko kembale, pakanangkongan de anak, pati bakalda, menyambut siya itang article na ning anak ko nga ito anyang elementary, no? So, I appreciate na ning anak ko ing gagawang kong sakripisyo anyang ilang magaral, po. So, how busy I was. I was a very busy mother, and up to now, I am a very busy person. Very busy ko pong tao, okay? Ako makaing buritang hassle, kaya ako, buri ko tuloy-tuloy yung yato ko. Po. Okay? So, gaano ba ka-busy ng ating mga magulang ngayon at hindi ninyo napapaghandaan ang pagkain ng inyong mga anak? Aalis sila nang hindi nag-almusan, nang hindi kumain. Ay, Diyos ko, ka na akong baby, yambi ko, Ay, basta every morning, susubuhan ng kergo, ay see to it na mengan niyang nasi, inga na ako nga po. Mengan niyang almusal, nasi, anjang neng kai, nakanan ing kayang lunch, no? Ing kanan na ret ang kayang ang ganda dala na pamangan, dit hanggang biscuit na, tinapi na, juice na, milk na, no? Or nanuya pa mang cold drinks ing dadalan ng ambi. Ako magalala kasi pepa ka ng kingabak Pepayal mo sa lang king mabayat ting anak, susubuhan ng kepa. Tabalo, ka na ako nga po, so pong maglambing ya. Ataldoldo maglambing ya ka na ako nga po ko. Pasubo ya, grade 3 na kanyan, grade 3 na argo, pero niyang masakit ko, mga neman dili na, no? So, balo na ng mga ambiyang popot ang mag-online class ko, kawuli ko king high school, mag-online class ko, balo na ning anak, busy mami na, ako po ito, mami nga house na kanako So, mga niya pong dili na, pero in the morning, when I wake up, alright, in the morning when I wake up, no? Okay, talaga pong susubuan ng king baby ambi ko, susubuan ng king amboy ko para bahayo yarong gulong klase, siguradong kebat king pekanan, dilwang kepa, my goodness. So, lawen niyo po yung Ma'am Romuario, DJ Ma'am ninyo, dilwang kepa, hanapin ning ka na akong anak, i-faith, ambi, sabi niya, bala mo, may gumpisa lang pa si Bayri Mami yan po, daddy kaya pisosofan miya pong, pipiblasan ini nga po, kaya nga doang Mr. Romor, po. Talaga bala mo megumpisa kami at din kaya kami nga anak may lila kaya kami bala mo ngeni kaya pa mi kaya nakpasibayo. My goodness, no? Oti kami hararapat mita ya gagawa mi rugoyta. Why not you, my dear parents, no? Why can't you not do that with your children? No, prepare them food, papag-aralan yung mabanglo, malinis,
kumpleto gamit, provide the needs of your children. Okay, so daramdaman ko na yung kaya katampisambon, magkay na po, kakalembang na po, mamaus na kaya katamo para mag-ready na at itamo naman, mag-prayta na po kay ni pamilyang Kapampangan na po. Alright po, ta mga papatamo. Okay, so let's pray po the 3 o'clock prayer and Catholic people, Christians na po, mag-ready ta na para samba kaya ni kaya katamong pisamban na po, mamaus na po yung kaya katamong simbahan. It's 3 o'clock. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay?
May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alright, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Yan po, no? Kailangan syempre lagi tang manalangin. Oh my goodness, no? Etamo po kakalingwan nyo, kembieta mo, yan. At po tapumbag yan, sambatangan po, yan. Sambana ko po kempi sambantamo, right? So, andyang ali ko po katoliko, ha? Kasi inuna ako na po yung pamanyang bananding abak, po. Sabi nga ng Bible, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, no? And all these things shall be added unto you. So,
unahan tayo po ing Diyos, tayo tatawli. Ne po, tayo tatawli ing Diyos nung unahan tayo. Pung mumunan dapat kembietam. At kagising pa mo pinandin memuklat ko kayong YouTube kang Pastor Ed Lapis yan. Kang Pastor Ed Lapis pa mo kinabsi na ako espiritu. What more itang munta ka pa kayong church, samba. Okay? So, ugalyan tamo po yan. Itamong Kristiyano, itamo pong maniwala keng Diyos. Ne po? At okay, at inganggang pagpapala, ibulos na ng Diyos kaya katamo, tandaan ng tamo po yan. Alright? So, Yumul Rangelo Isip, hello, thanks for watching. Sabi po niya, pa-shout out naman po, ma'am, I miss you. More power po kaya kayo, stay safe and good health po. Thank you so much. Thank you for that blessing and you also, God bless. At sana mikwalta na ko yung mikwalta, kayong anak ko, kayong extended kong anak, extended family yan, si Yumul Rangelo Isip, alright? At pagpalain na kayong higit ng Diyos karing kaya kayong biyat. Sana ing Diyos si biene ing burina ning kaya kayong kaburianan na ning puso yun. The desire of your hearts. Okay? So we're talking about how to make the family or the people happy. So first, parents, do your duty. Pakanan nyo pong masalese yan. Then pong kaya katamong basic needs, ibiyeta mo po karing anak. Po. Nung yayo manapakanan 5 beses kayong pati nga po at least 3 times a day. And talagang impamagpamilya, sacrifice. It is a great sacrifice, my goodness. Kamambisang itang dati-dati niyan dalaga ka, baintaw ka, migising kan 10 oras. Anyapin matitrain ka There is this training. Migising kang maranon para ayusan mo yung sarili mo, munta ka eskwela, ready ka, katundo-tundo kembye mo, no? That is a training. So, putang magpamilya ko, lalo na, migising kang maranon, kailangan i-prepare mo yung pamilya mo. Okay? Nano pa, shelter. Diyos ko rin aliwa, tabalo, teno, mila ko kembalema to. Ano ba yan? Otelar gumakapag sariling sariling bale. Otelar makalako-lako, bale mato. King karakal naman na pwedeng salwa na house and lot, no? Ano ba yun? Rent to own ba yun, no? Mga house na kahit na maliit lang, at least sarili yun la. Liway tang makikiyutos kayo karing katuwangan. So, build your own house. So, both wife and husband will not feel discomfort with in-laws. Kayo may papanatindi at ding anak, dagol lang normal. Aliway tang pate-pate laki ang balema tuwa. Kaya po ito, masante. Po, yata masanting ito. It's good that iyambi mi bayo yalin to. Mga ragul no po rening kaya kaming anak at ngeni yan dyan si Sikaswan Mia Maniyambi. Diyos ko, yung bunso ko, she's 24 years old now. At aawsan miya ni Jamie na ang dalagang ina. Ang dalagang ina kasi bala mo anak niya na Maniyambi. Kayang paunakan. Mas malugod siya pong tita Yambi. Ay ises. I-Jamie po malugod siya pong tita ises. Po. So, nung kay po, build your own house. Lumal ko po kembale matwo. At yan naman yung sinabi ng Lord, anyang ikasal nori Adan at Eva, no? Kaya nga sabi, sila'y magiging isa at sila'y aalis, no? Aalis sila sa magsasarili na silang pamilya yan. They will have their own family, okay? And of course, in making your own family, build your own house. Po. Dinan nyo pong masanting pibale-balereng anak. Po. Itang masayang bale, aliway itang gulisa ka na bale. Ingke kayong ref sa pakya. Diyos ko, yung ref mi bale. Tabalot kong toro daragulyo.
Kutor darakal yan darakal laman. Ne po, anya pekaragul-ragul ko na yung ref kong maayap. Ne, uling sasapak yan, sasapak. So, praise God, praise the Lord. Ne po. Praise the Lord, yung milala ko laman ng ref mi. Ne po. At itang pangarap kong anytime na kumalan chocolate, de nga anak ko. Ne, anytime, atin lang kuha ng king ref da. Ne po, ada kanyan pinde nga anak, sana all mamada. So, kakanyang ko po rin estudyante ko na nung daranas lang kasakitan ngini, datang yung panahon sana, da paranas yung kasakitan na yan, kare-kare lang magiging pamilya. Kalupa ko po, Diyos ko, mamangang ko mong apple isong Pasko. Potang kebat mong meki pamasko, sali kang apple. No? Anyang malatik ko, yak man may kapangan chocolate. Yan, pero ngini, yan. Kayong tala po yung pamilya tamo, imbes na pagbisyo no, pambarkada paninum no, panhigarilyo saliya pong pamangan, saluyeng kay para konsuelo dareng pamilya tamo. Po, sayang la po rin perang bibili la mo keng sigarilyo, bibili la mo keng alak, keng drugs, keng sugal, sayang la po rin pera. Po, ibetala po keng pamilya tamo. Kari nga anak tamo, bang kanita po, papasaya tala, papasaya tala po yung kaya katamong pamilya. Okay? Alright. Nano pa yung masanting at sayaya yung pamilya. Clothings, yan. Aliwa mo po clothings, So, muna, istong ingke kang asawa, lalo na rin may bahay, no? Yung mga may bahay dyan, yung mga misis na nasa bahay lang, nung piniblas me ingke kang asawa, malago yan, yan, masaya yung asawa mo. So, dyan at kayo kembale, medyo, naman ketang maporma, medyo maniblas kayong kay, masanting kembale at nangaws kanina, mag-makeup kayo, magpalago kayo, banta karatang ng mister, aliway tanlupa kayong pindang. Ano ba yan? Tanlupa kayong kaya, mapagala, mamao kayong pawas, kung maanitan, so, ikayo namang asawang lalaki, piblasan nyo rin kaya kayong asawang babae. Piblasan nyo la, santingan nyo naman malan, no? Right? Panyaliyo lang pabanglo, panyaliyo ang makeup, panyaliyo lang mga santing bagay rin kaya kayong wife. And then, nano pa rin anak. Ay, Diyos ko, rin anak, masaya lang, masaya. Masayang masaya laki ang biyeda rin anak, isong seli mong bayong malan. Bayong sapatos, mga santing malan, masanting sapatos, accessories. Yan, nung ngayon manasaling gadget, accessories, Okay, nano pa, impamangailangan daking eskwela, nung atin lang dapat salwan, karem projects neng kayi, inganak lungobya keng eskwela, alayang ballpen, alayang papel, Diyos ko, bakit? Ut mama ko wala rin anak yung kempi bale-bale yung alalang lapis, alalang ballpen, alalang paper, no? Kaluguran na pa yung are, ngayon, Domingo ngayon, pwede na mo i-check me baging kaya kang kaya, inganak mo, i-check me bag, no? Opo, tatin niya pang reading activity yan, atin niyang reading assignment, atin niyang dapat basan keng Vienna, yan, so may pagbanding kayo, turumeng mamasa yung anak mo, sabi ko na pinandin, oo, ba't miras la, di na lang miyayaliwang level de nga anak yo, o bakit de nga liwa, biyasang mamasa talaga, no, de nga liwa, Diyos ko, lalakitang metong nga pengari, narugo ka na ako, this week pa muna, ma'am, pasensya na po kasi ako naman puyak po biyasang mamasang English. Oh my goodness. Makanano ito. Makanano ito. Nyapin, kayong estudyante ngayon, sasabihan ko kaya kayo, samasan nyo yung pamag-aral nyo. As much as possible, ituro yung sarili yung mamasa. Makanano, buklat yung YouTube. Buklat yung YouTube, karetang lesson, reading lessons. No? Reading, R-E-A-D-I-N-G, reading lessons in YouTube.
My goodness, bang kanita mabiyasa kong mamasa. Ne, nung impengari yu, na kayo agyong ituro yung sarili yu, ken pamamagitan na ning technology. Okay, learning is just in your hands, sakupin, ne, anak. Okay, umakanano rugo po tangi kayong mika-anak, makanano yu lang ituro. O yan ang lagi kong kakain ka rin estudyante. Ne? Makanano yu lang aturo rin kayong deng future yung anak nung kayo mismo ikaw biyasang mamasa. No? Okay, so do not forget that, dear parents, no? Ren kaya katamong anak, piblasan nyo la, linisan nyo la, sa liyong pabanglo, ne? Inganggang pangangailangan da kayong pamag-aral da ibiyeyo. Okay? So, and of course, ako pin magtaka ko at bakit oras na ning klase, nya pinanyang kain may nakit kong anak. Anak, sabi ko, tala ko keng eskwela te ko mag-aral. At lula po ng anak din, lakad-lakad laking tramo. Palako ko po kanita. So, supposed to be rin hanggang anak at sulang ang keng eskwela. At nananula rin ng anak ka rin yung libad-libad keng baryo. No? So, sabi ko, anak, atso kayo kiti, te kayo may garal. Kasi po late na ako po. Ayan, dyan pang late ka, lungob ka. Ako makanyan, tabalo po na, pang dahilan, bakit alalo keng kilub? Eskwelahan de nga anak tamon, kaluguran na pengare, libre na pining matrikula alalang bayaran, libre na ing edukasyon, elementary to high school, and up to college. Yan, no, papag-aral yun lang. Di nga na, kailangan mag-graduate lang masalese, biyasang mamasa, atin dadala na stock knowledge kay buntok. Bang kanita makalubla ka rin public university, mayari lang college. Ne? So, libre na. Actually, kaya katamong batas, elementary and secondary school is compulsory. Compulsory po yan according to the law, according kay batas, dapat po mag-aral na rin anak. Ut nananula rin ng anak kalibat-libat kay baryo. Lakad-lakad kay dalan, my goodness, ne? So manawagan tamo naman siguro ka rin kay katamong mamuntukan kay baryo. No? Isungikit yung rin ding anak ka rin, kalat-kalat la, kutnan nyo la. O bakit? No, tatsula ken dalan no tela may garal. Nung malyaring puntalan nyo rin karelang pengari, puntalan nyo la, i-remind nyo la na dapat din hanggang anak mag-aral la. My goodness naman. No, batas siya po yan at dapat tayang ipatupad, di tamong manong kulang keng gobyerno. Ne? Kayan tamo po yan. Ako bilang mestra, kitnang ko po. At sabi ko karela, anak, sanay ako, dan ako kita lulub kayong eskwela, ako makanyan. Magkay kayo, lungob kayo, ako mag-aral kayo, bangkong mabiyasa, buri yung dagol kayong bobo, aquarela, dagol kayong maya patawo. Ne? So, kayang tala po rin, ng anak ka rin, at itamong mga tuwak yung baryo, nung akit tala po rin anak, kakalat-kalat lang mo, lalo kayong kilub eskwela, sitantala. Bilang pong nangaus kanita, concern, human concern, humanitarian concern, kaya katamong society. Bang kanita po mabawasan lareng standby, mabawasan lareng alang obra. Ne? Palugtala keng eskwela, ring anak tamo, ring kaya katanga kakita kalat-kalat ay anak, palugtala po keng eskwela. Bang kanita po mabiyasa lo. Ne po, at kami pong maestro, ingangga pong consideration, inganggan lugod, bibiyemi ka rin anak. Ne po, mila po tatabi rin anak king eskwela, nung amuyutan milang mag-aral, masalese. At kayong kaluguran na pengari, pisosopan tala po rin anak king edukasyon do. Ne? So, yan po yung pangangailangan daring kaya katang pamilya, food, shelter, clothing, education. Ne po, lagi ko pong re-remind kaya kayo yan. Ne, mag-remind yung pamilyang Kapampangan, lagi kaya kayo
Ne po, para po sale siya pong kaya katamong community, sale siya pong kaya katamong balen, sale siya yung kaya katamong bansa. Ne po. Okay, nano pa? Ikayo na mga anak. Yan, reng anak. Makanano yung apatulan din kaya kayong pengari. Makanano yung apasayaren kaya kayong pengari. Okay, so before that, before tamo dumako ka rin kaya nakon, makanano din nga pasayaing pamilya. No, let's listen to this beautiful music. Po, at turn or switch on Twitch TV. Yan, mag-Twitch TV tamo po ba kanita pakiramdaman tala rin mga santing musika kening pamilyang Kapampangan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2.
Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Yes, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Nag-sign in na po si Ma'am Luda Dural. Sabi niya, good afternoon po. May katagal pa dokot kasi dudurot siya may na-signal. God bless us. Yeah, Ma'am Lu, magkay ka ken Twitch TV. Alata pang radio. Pamayapin kaya katamong transmitter. Po, so, mag-switch ko po ken Twitch TV. Bangkanita po, pakiramdaman tala rin mga santing nga musika. Okay, so yung kaya katampi sasabihan how to make the family happy. Chuta anak yung portion da ring anak. Makananudong apatulandeng anak den karelang pengari. Siyempre, number 1 anak, obey your parents. Ne? Sunod kayo, magi kayong mayap, maganakang anak. Okay? So when you obey your parents, they are very happy. Ne? So, isundeng anak masunurin la, maganakala, right?
matula lang matula rempengari karela. Okay? So matula la rempengari karengana ka mga ganaka. And nano pa anak, do not give the parents something to worry. Ne? Eyo sana didenan deng anak na or deng kaya katamong pengari. No? Eyo didenan deng pengari na ika-worried, ika-bahalad, itang isipan dargo, kay ngaldoldo, kabukas, ne, mag-worry laki kayo. Eyo sana kakanyanan din kaya kayong pengari. Yes, hello Raymart Gueco, hello! Yan, ang ating estudyante, isa ng matagumpay na estudyante si Raymart Gueco. At bagong kasal siya kahapon kay Lady Ann Morada. Hello, congratulations to both of you, Raymart Gueco. And thank you so much. God bless you, nenak. At sana ing Diyos pagpalain na ko ating kaya kayong pamiyabeng Lady Ann. Yan, God bless you both. Alright? So, dakal salamat at ayalala mo kaming mestra mo keng Betis High School. At dengang nga nakamakayalala, biasang lumingon keng pinanggalingan da, mas marayo kayo dasnan. Alright? Yes! And Ma'am Susan Ginto Serrano is watching also. Hello po, beautiful Ma'am DJ Ning. Good afternoon po, sabi niya. Wow naman Ma'am Susan, nuka rin ka kanya. Natsuna ka balew, nuka rin ka minta. Mimingat kayo po lagi. Yan, alright? So, I love you so much. Si kayo pong aduang Ma'am Lu, Ma'am Susan, sina Sir Rolly, sina Sir Nilo, yan, ding hanggang pamilyang Kapampangan, ding hanggang kayabe tamo, Kenny Radyo, ne po. God bless you all, alright? Okay, nano pa? So, children, yan. You're welcome, Raymart. So, children, do not give your parents something to worry. Okay? Nanya kayong Kapampangan ta, yung papaboren na rin kaya kayong pengari, magalalaki kayo. Okay? But give your parents something to be happy. Yan. Okay? So, nanularet ang something to be happy. Of course, if you are a student, give them good grades. Yan, give them good grades. Manuli kang, wow, Nina, no? O, teta, maka-smile in your heart tayo. Okay, look tayo. Okay, yan, alright. Yan, balik tayo sa pamilyang Kapampangan. My goodness. Okay. So, anong nangyari na? Okay. So, give your parents good grades, anak. O yan, matula rin pengari, feeling they are fulfilled, in kapagalan fulfilled, ating worth, yan, ating halaga, ating value, in kapagalan rin pengari, isungikit ring grades yung mga tasla, Pero syempre, liwaret ang grades mong mamanyawad, aliway tang manyawad ka ang grade ka ring mestra. My goodness, makakahit ang macarins, macarins. Alright? So, nanungaos kanine, ako pen, anyang misa na ating pengaring dinatang kanako, At sabihan dapin, mapagreklamo yung pengari to, niya kaya kitakit ko, ay kilalaki, my goodness. So sabi ko, tandanan mo ako, alang gavyo lang menyawad grade. Tandanan tamo yan. So, ako may graduate ko with flying colors, with flying grades, pero eko po inawad din grades ko. May paintagon siguro na ing Diyos, dinenan na akong wisdom and iting ahead ko. Ating kong knowledge, stock knowledge, mapamasa ko, mapanigaral kong leksyon, pero itang wisdom mabinye ng Lord, that is my edge among the many. Po, itang wisdom binye na ng Diyos ka na ako, yang mo pwedeng
mo pwedeng sambutan ni takanako. Sabi ko pinyang misang keng FB, and dyan sinabi mo kanako 1 + 1 = 5. Sige, correct ka. If that is what you believe in yourself. Sige, anong no ka rin ka masaya, supportanda ka. No? Okay? So, ganyan tayo, ganyan lang. Alright? So, give your parents good grades. Give your parents as much as possible the high grades. Okay? So, if you have good grades, give them honor. No? Aliwa mo itang honor kay eskwela. Denan mo lang karangalan den kaya kang pengari. Ne? O yan, karangalan, uling ing lagyuda. Ne, lagyo na ning pengari mo, dadalan me ikang anak. Okay? So, give them honor. Alright? So, syempre, we live by example, ne po. Syempre, mumunang karangalan na binyek keng pengari, kunyang mipasar kong pangamestra. Yan, ne, malibang ketang sinuportang kay ngusing pengari ko. Nano pa, anyang meging most outstanding teacher. Yan, ne, binyek kong karangalan keng kanakong pamilya. Ne po. So, aliway tang kamarinay. Aliway tang manyira kan lagyu. My goodness. Ikang anak, ne, may sisiran lagyu yung pengari mo. No, lagi namin sasabihan, Ma'am Luda Dural, you are the reflection of your parents. Ne, kayong kabataan, kayong anak, you are the reflections of your parent. Ne? Tandaanan nyo yan. So, denan yung kamarinayan, den kaya kayong pengari, eyo rugo lulukas kamarinayan, eyo lalako mariner en pengari, nung denan nyo lang honor. Yan. Alright? Nanon sabihan ng Ma'am Susan, in kabalwan ko ma'am, pagdingan ako stula pangaturo, definitely matino, masunurin, malugod, at syempre, sobra saya ing babyeda Ma'am Ning. Yako super na kami kaswerte ka rin anak, what sure ko ela menyawad grades. Yes, ne, very nice. Ne po, diyan ako po yak pumanyawad grade. Anjang best friend ke pa impeka matas dili keng eskwela ne po. Eko po penyawad grade deng anak ko, my goodness. Ek po gewayan. Ne, ek po gewayan keng university. Deserve da po rin anak ko rin grades da. In karangalan na bibiening eskwelahan karela, deserve da po rin anak ko. Right? So, ayan. Ne? Nano pa yung dapat mong ibe, ikang anak. Pota namang mikawobra ka, ngening ating kang obra. Ne? Give your parents gifts. Denan nyo naman, aliwa mo kabuding sarili yo, ren pamamaglolo nyo, ren kaya kayong didenan regalo. Den kaya kayong pengari, denan yung regalo. Yan. Alright? Yan, yes. Dakal salamat na mo ka rin ka na ako nga, nakamami regalo ka na ako. Thank you so much. Yan. Anya lalo lang mama sensor ng anak ko ne? Nanupin, sabi ko, share to them your blessings. Ne? Give your parents, share your blessings to them. Actually, deng colleagues ng Jamie, ne po, ring co-teachers ng Jamie, ulimbalo dang mamiyay ng anak ka na ako. Bakit ka nung mamiyay Jamie ka na ako? My goodness, kailangan pa bang i-memorize yan? Ano pa yan? Ne? Ano pa yan? Nano kayong klaseng penga na kateda ko tiruanan den pengariyo honor your parents. My goodness, ne? Nyapin kailangan, ay Diyos ko, nyapin kailangan niya yung pamilyang Kapampangan ne? Baka na ito, mituruanan kayo mituruanan kayong masalese, kayong values. Nanon sasabihan na ng Biblia kaya kayong anak. Ne? Give honor to your parents. Ne? Share your blessings to your parents. Diyos ko, nung pikakayan mo, ko kailangan ng pera. Ne? Ko kailangan. Pero, tuturo ko ka rin anak ko, magbalik la. Ne? Magbalik la. Bangka nito, i-bless noon ng Diyos kasi kaya nito kay number 4 commandments, tandahan niya yan. Honor your parents and you shall live a long and abundant life. Makaba at manawa, maunlad abye. Tandaanan nyo yan. Ne?
So, while you are still single, yan, while you are still single, then pengari yu lingapan nyo lang gusto. Ne? Siyempre po, tang rugong may kasawa na ka, may pamilya na ka, inke kang number one duty is your family. Yan, po tang may gina kang parent, number one duty is your family. Ne? Lalo na ring anak, number one mong duty rin, den kaya kang penganak ketiyato. Pero habang single ka pa, sige. Ne? Kayan la rin pengari. Yan. Siyempre po, tang talasawa na ka, tinakang pamilya, medyo mabawas. Pero mo naman totaling kakalingwan. Ne? Mo naman totaling kakalingwan. At tita mong pengari, sipan tamo mo naman nung di pamilyaneng kaya kang anak. Ne? Di pamilyaneng anak mo. Medyo mo na makaingasahan. Maliban na mo nung makwal tayong anak mo. Yan. Okay. Ne? Nung inganak mo, dakalya pagpapala. Ay, anyapin ni Yeli, dakalya pagpapala kayong Diyos kasi nakikakalinguan. Tuna ako po kim porak balubad, kim pogi ko nga pong bembe Caleb. Wow, ne? So, makakain ne palay Caleb, makalukob ne kang Lola Susan na, kang Mama Susan. Ne? Okay, so nano pong sinabi ng Ma'am Lu, kaya katamo, sabi na, yes po, ne? Maging mapamintong anak po dapat kasi for sure pag mapamintutang anak, eta malilikeng dalan. Maging patutuking katutuan na ning pamibiyebye. Sabi dapin ding makatuwa. Makirandam kang masalese. Yan, mayap. At mamintu ka ring pengari, banta eka mipariwara, eka magkasakit at eka manasakit. Usto po kanong mamintu kang masalese ka ring pengari, dasan mo ing mayap, masanting, masaya at manawang pamibiyebye. Uling deng pengari tamo kaluguran da kang tutu. Itulid da katamo keng mip mong kayapan at para lalong milapit paking Diyos ang mayupaya at malugod. And so, maging malugod at mapamintuta sanang anak, in return, ita mo rining magtamasa kanita at maging matula. Maligaya la po deng matwa tamo ang timurining malugod ayapong Ginoo. Salamat po. Wow naman, Ma'am Lu, kanyaman na ni itang sinabi mo, ne? Kanyaman na ning senior mo, king kaya katamong pamilyang Kapampangan. Soreng mapamintong anak, mapamakirandam ka rin pengari, makirandam kayong masalese ka rin pangaral da rin pengari yu. Ne, uli mong pangaralan da kayo, pangamuanan da na kayo, ali, tutulid da kayo mo, bibili da kayo keng gusto, keng maya padalan. Bang kanitay ko mipariwara, eko manasakit, at eko magkasakit keng biyeyo. Wow, kanyaman na, Ma'am Lu. Thank you so much. Thank you ketang-kekang masanting opinion. Yan, palakpakan natin si Ate Lu. Yan, ne po. Yan, po, yu po kakalingwan yan, kaluguran na kayanakan, no? So, magi kayong mayap ayanak. Okay? It's 3:46. Ayan, Ma'am Lu, mag-switch ka pa mo gan Twitch TV, patigtig ta pa mong kay, magkantahan ta pa mo, a smile in your heart. And, how deep is your love? Yes, ne? How deep is your love to your family? Yan, that is the question of the Bee Gees. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid.
Huwag dumura kung saan-saan. Gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials
para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the Serving people with a heart. Wow naman, Nepo. That is the Radyo Guagua 99.9 FM. Yes, Ma'am Lu, sabi po niya, hello to Dobercats and to Sir Henry, Erning, and Sir Alvin and Ate Moc. To Ate Mel, Tito Bert, regards to everyone and have a great Sunday, of course, Doc Ning Romar. Take good care of your health. Okay, thanks po. Ma'am Lu, medyo lipang-lipang katapang bagya. Pero, kata makapag-absent. Uling may absent na ako last week. Po, takalingwanda na ako rin kapamilyang Kapampangan. Okay, so, ulitin lang po, no? Hello sa ating mga Dobercats, si Sir Henry, Sir Erning, Sir Alvin, yan. Si Ate Moc, si Ate Mel, si Tito Bert, no? Lahat po ng mga Dobercats natin sa Betis High School. Magandang hapon po sa inyong lahat. Galing kay Ma'am Lu Dadural. Yan. And yan, may pagkwento lang Ma'am Lu, ilang nga doang Ma'am Susan. Okay. So, paano ba nating mapapasaya ang ibang tao? Number 1 is respect. Po, respetuan tala po rin kaya katamong kaparang tao. Sabi nga nung gawan mo, sabi ng Jesus, gawan mo kareng kalupa mong tao ing buri mong gawan da keka. So, do to others what you want others do to you. Yan, alright? So, pong kinote ko, limbat siya kan Jesus sita. Pero, in world, balo na itang kang Confucius. Do not do to others what you do not want others to do unto you. Sabi na pong Confucius. Okay? So, sabi ko naman, lagi kong sasabihan, Nepo, do not do something that will lose, Nepo, the patience, that will lose the respect of other people in you. Nepo, do not be the source of sin of others. Yan. You po papaboren na ating kayong agawang mayap at milakola pasensya, milakola respeto ren tao ke kayo. Nepo, yaku lagi I am falling into this kind of sin. Nepo, nanungno ka rin natin lapong gawan potang kay mag-react ka syempre, lalo na ako bala mo megmana ko kang Saint Peter son of thunder. Nung ating pong son of thunder, ako po yata yung daughter of thunder. Agad ko pong magsilakbo, may kakapali buntok. Lalo na po kaya lang respeto niya, pinako sasabihan ko ketang ka na akong
estudyanteng magpari. Ika ne, father dyan, ako. Tandanan mo ini, reng makatwa, lagi mo lang rarespetuan. Ha? Aliwayi ing mga tuwa rin siklod keka. Ikang manyiklod ka rin mga tuwan, dyan pang pari ka pa. Ako kening estudyante kung pangarap na rugong magpari. Ne? So, respetuan la rin mga tuwa. Okay? At ita mo rugong tao, mo gagawang bagay na milakoya pasensya kaya kataming ka ang inkaparang tao. Kagagawang bagay na milakoya respeto kaya ka inkaparang tao. Tandanan tamo po yan So, ako talaga, nung ko sangilan, nung alakang gawan ka na akong masanting, ako mambumulad ako bala mo, nangaus kanita, ako lewo na atungal mo nga tungal, tahimik ko mo pero ko sa sagkilan, sagpanganda ka. Makanyang ko mo So, iitamong tao kelwal, buri yung tumula la rin tao kaya katam, respetuan tala. May papagrespeto. O yan nano pa, share your blessings. Andiyan pangaliwalan tao, no? Sobra-sobra naman, ating kang bungang tanaman no? No man ken daranop, den kaya kang kaparan tao, nen burida lang takman, den kaya kang bungang tanaman. Denan mo la, patakmanan mo la, sigurado yung tanaman, mas mamungay pang marakal kanita Istong pamye mo la rin blessings mo. Lalo lang darakal, lalo nung daragdagan ng Diyos, tandanan mo yan. That is the logic. Logic yan. Sabi ng mamlo, balo da ka na mamakbong at sasalbagyan kidlat keka. Yan ko na yung mamlo, tabalot, makanyang ko. Pero yung santing mupin talaga, kung mapagtanam ka mo, kung mapagtanam mo, kung po mapagtanam mapanipon sukal ko po mapanyukal agad ko pong papalisan yan lalako ko po yan at kaya mo ito biglang istong menakit kong gusto mayap ay talagang ding makakilala ka na ako baluda ako diyang nino ka pa man itapin presidente, senador ila na siguro ren posisyon na reta ila na siguro ren eko si biyanan na gusto yung gagawan day. So manakit kung gusto talagang palwal ko sabyan at sabyang ko. Po. Diretso ka matula ko kay kado kaya naka-stress ka niyan. Yes, Ma'am Lu. Ala na, pelisan na ning Diyosing ka na akong stress napon nabengi Ma'am Lu. Balo mo naman makadiyos ka tang tao. Sabi ko keng Gino, ingatan no ning Diyos at nepoidas nung mayap kete Pampanga. At denan na akong peace of mind, Lord. Ko po buritang ingka na akong kapayapan keng lub ko mawawalayan So lagi ko pong kakayan yan na anyadwang ko po king Diyos yung kapayapan isipan nung talagang kaya mo talaga manahimik yan manahimik. Alright? Pero istong medyo masasagkil na ka boundary, istong miras ka ketang boundary, neng kaya mo aiwasan talagang ingi ka manyalita, ingi ka sumabi, po. So may papagrespeto, okay? So kaluguran na pengare, kaluguran na kayanakan, kaluguran na kabalen, po, may papagrespeto tamo po, po, yan mo po yung makasaya king pamilya tamo, okay? So, nung masayaya ing pamilya, masayaya ing balen, masayaya ing buong bansa, alright? It's 4:02, so see you next Sunday, 2 o'clock here at Pamilyang Kapampangan. So again, this is your DJ Ma'am Ning at 99.9 FM, Radyo Guagua. Kaluguran dakongan po. God bless you all. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM.
your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality